Riksa! Inay? Naku! Ikaw na bata ka! Napakakupad mo talaga! Naliligo pa ako, inay. Alam mo namang matagal talaga akong maligo. Bakit hindi na lang kaya kayong mauna sa mansyon? Abat sumasagot ka pa, ha? Lumabas ka na dyan at alam mong napaka-busy sa mansyon ngayon. Maraming bisita. Natatawang napapailing na lang si Noah habang pinapakinggan ang bangayan ng nanay Telma niya at ang kapatid niyang si Riksa. Yun talaga ang palaging eksena kapag umaga. Sa loob ng maliit at masikip nilang bahay na yari sa Kawayan. Nagtitimpla siya ng kape para sa kanila ng nanay at tatay niya. Gatas naman ang kay Riksa. Sa kanilang apat ay silang dalawa ng tatay Kalunya ang palaging nauunang magising. Alas 4 pa lang kasi ng umaga ay sabay na nilang nilalakad ang mahamog na daan patungo sa Hacienda Villagracia. Kapag andun na sila ng ama niya ay magkahiwalay ng ginagawa nila ang kanya-kanyang trabaho. Ang tatay niya ay patungo sa bakahan para maagang pakainin ang mga baka. Siya naman ay sa kwadra para paliguan ang mga alagang kabayo ng mga Villagracia. Kadalasan ay isang oras lamang ang nilalagi nila sa bakahan at sa kwadra. Kaagad na bumabalik rin sila sa bahay para magkape at mag-agahan. Sa loob ng ilang taon na ayun na ang nakasanayang gawin ni Noah bago pumasok sa eskwela. Pero ngayong bakasyon na, mas makakatulong pa siya sa mga magulang sa hasyenda at mas makakapag-ipon pa. Fourth year college na si Noah sa susunod na pasukan sa kurso Mechanical Engineering. Ang kapatid niya naman ni si Riksa ay gagraduate sa senior high school ngayong taon. Trabahante lang sa hasyenda ang pamilya nila pero kahit kailan ay hindi naman naghirap ng husto ang buhay nila at dahil yon sa tulong ng mga Villagracia. Mabait ang Don Amante at Doña Leila na siyang nagpapaaral sa kanila ni Riksa at ng iba pang mga estudyante na anak din ng mga kasamahan ng mga magulang nila sa trabaho. Kahit nga ang allowance nila buwan-buwan ay sagot ng mga Villagracia. Para kay Noah, kung sakaling biyayaan din siya ng Diyos ng ganoong kadaming pera o yaman, katulad ng amo nila ay hindi rin siya magdadalawang isip na ipamahagi ang mga yun sa ibang tao na katulad niyang nangangailangan. Dahil gano'n naman, diba? Kapag meron ka ng mga bagay na wala ang iba, dapat mo ring ibahagi yun. Kasi para sa kanya, hindi naman sa yaman makikita kung paano ka dapat tingalain ng ibang tao. Nasa kabutihan ng puso yun. Oh, Noah anak, hindi ka pa ba magbibihis? Hindi ka sasama sa mansyon? Takang tanong ng nanay niya matapos nitong higupin ang mainit na kaping tinimpla niya para rito. Kasi nay, marami pa kaming gagawin nila tatay sa Niugan. Tutulong ako doon ngayong araw. Ay nako, ipagpaliban mo na nga muna yung Niugan. Kailangan ng maraming lalaki sa mansyon ngayon, anak. Walang magbubuhat na mga bagong gamit na ililipat sa bagong renovate na kwarto ni Senyorita Arabella. Sandaling natigilan si Noah nang marinig ang pamilyar na pangalang yun. Pero mahal, mas kailangan ko si Noah sa Niugan. Ngayon na ililipat na ang mga buko sa Batangas. Kailangang maipadeliver lahat ng mga niyog. Hindi namin magagawa yun kung kulang kami sa lalaki. Wika naman ang tatay niya na nagbibihis na ng damit pang trabaho. Ganito talaga pag Sabado, natatawa na lang si Noah dahil pinag-aagawan siya ng nanay at tatay niya sa trabaho. Kapag araw kasi ng Sabado ay abala ang lahat. Marami ang tatrabahuin at ito din ang araw na nakukuha nila ang kani-kanilang mga sahod. Pasensya ka nanay, nagkasakit ho kasi si Namang Berto at may hangover pa yung mga anak niyang lalaki. Kaya saniyugan na muna po ako ngayong araw. Kapag hindi na ho masyadong busy doon mamaya, susunod lang po ako sa mansyon para tumulong. Nakangiting inakbayan niya ang ina. Kay bilis ng panahon, kung noon ay karga-karga lang siya ng nanay niya habang napapagod na siya sa paglalakad patungo sa hasyenda. Ngayon naman ay hanggang dibdib na lang ang ina nito. Mas matangkad na siya rito. Ang pagmamahal ni Noah para sa ina at sa kapatid na si Riksa, lalo na sa tatay Kalunya na wala man lang kabiso-biso, ay mas higit pa sa pagmamahal niya para sa sarili. Lumaki siyang mapagmahal at maaruga sa pamilya. Dahil sa ganoong paraan din siya pinalaki ng mga magulang. O siya, sige. Pupuntahan ko na lang si Unad na anak ni Melissa. At siya na lang ang isasama ko sa mansyon. Wika ng nanay niya na naghahanda na ng pagkain. Laging ganoon bawat umaga. May mga pagkain sa mansyon, lalo na sa hasyenda na pinapadala ng mga Villagracia. Pero hindi pwedeng hindi sila sabay kumain ng agahan. Sa amin ka na lang ni nanay sumama, Kuya Noah. Alam mo bang darating ngayong araw si Senyorita Arabella? Galing Hawaii? Basa ang buhok na lumapit si Riksa sa kanya at yumakap mula sa likuran niya.
Irabella? Kunot noong tanong niya. Hi, si Irabella. Yung bunsang anak ni Don Amante at saka ni Doña Leila. Napapasama na raw kasi sa mga barkada ang dalagitang yun, kaya pinauwi na ng mga magulang para mabantayan. Wika ng nanay niya habang inilalapag ang mga pagkain sa hapag. Masasarap na gulay ang nasa mesa. Kaya itong si Rixa, kahit mag-college na ito ay hindi ko papayagang mag-boarding house at matulog kahit saan. Maraming mga batang nabubuntis ngayon sa murang edad. Hirap na. Si nanay talaga, palagi na lang akong isinisingit sa usapan. Si Irabella lang kaninang pinag-uusapan eh. Ngayon naman pagbubuntis na. Nakangusong umupo si Rixa sa tabi niya, kaya naman napangiti si Noah. Tama naman ako ah. Dahil kapag hindi kayo nababantayan ng mga bata kayo, naku, hindi na iniisip ang limitasyon. Tingnan mo nga yan si Senyorita Irabella. Natuto na raw magbiso doon sa Hawaii. Kaya ikaw, Rixa, ayokong nakikipagkaibigan ka sa kahit na sino. Dahil hindi mo alam na masamang impluensya ang mga yun sa'yo. Gayahin mo itong kuya mo. Si Senyorito Paston lang ang kaibigan. Pareho pang walang biso. Tama na yan at kakain na. Pag-awat ng tatay niya na pumwesto na sa kabisera. Totoo ang sinabi ng nanay niya. Hindi naman sa namimili siya ng mga kaibigan. Pero kapag alam niyang masamang impluensya lang ang maidudulot ng isang tao sa kanya o kaya'y mga classmate niya sa kolehiyo, ay dinidistansya niya na ang sarili niya. Kaya siguro hanggang ngayon ay matalik na magkaibigan pa rin sila ni Caston dahil pareho sila ng gusto sa buhay at pag-uugali. Pero natigilan si Noah ng muling maalala kung sino ang pinag-uusapan nila kanina lang. Irabella. Ilang beses na inulit niya sa isip ang pangalang yun hanggang sa tuluyan niya nang maalala. Muntikan na niyang makalimutan na si Irabella nga pala ang nag-iisang kapatid ni Caston. Kung hindi siya nagkakamali, muntikan nang maghiwalay ang Don at Donya noon. Umalis ang Donya kasama si Irabella at si Caston naman ay mas piniling kasama ang daddy nito. Alam niya ang kwentong yun dahil noon yun ang palaging usapan ng mga tao sa loob ng hasyenda. Hanggang sa sinundo ni Don Amante si Donya Leila sa Hawaii. Pero hindi kasama ng mga ito si Irabella. Kaya siguro muntikan niya nang makalimutan ang babae dahil sa tagal na rin itong nawala. Ang init ng pang-umagang sikat ng araw ay mabuti raw sa katawan. Pero masakit na sa balat. Ganun pa man, patuloy pa rin sa pagkayod ang lahat ng kalalakihang kasama ni Noah sa coconut plantation ng mga Villagracia. Mga katulad niyang binata na nag-aaral. At mga kaidaran din ng kanyang tatay Kalo. Napakalawak ng lupain kung nasaan sila. Lahat ng natatanaw niya ay purong puno ng niyog. Sa kanang bahagi ng niyogan, matatagpuan ang malawak na bakahan. Sa bandang kaliwa naman ng lupain ay makikita ang napakagandang mansyon ng mga Villagracia. Balita ako'y marami daw handaan sa mansyon mamaya at imbitado tayong lahat dito sa sityo. Totoo ba yun, Noah? Tanong sa kanya ni Lito habang pinagpapasapasahan nila ang mabibigat na mga buko at meron namang taga-arrange niyon sa 10-wheeler truck na nasa harapan nila. Malapit nang mapuno yun. Yun din ang narinig ko galing kay nanay, pinsan. Sagot niya naman at sandaling nagpunas ng pawis gamit ang face towel na nakapatong sa balikat niya. Pinsan niya si Lito. Pamangkin ito ng tatay niya. Mas matanda lang ito ng isang taon sa kanya. Pero 15 anyos pa lang ay nag-asawa na, kaya maagang nagkaroon ng dalawang anak. Darating raw kasi ang senyorita. Gusto ko ring sumama mamaya para makita ko kung gaano kaganda si Irabella. Diba dati, lagi nating nakakalaro yun, Noah? Tanong naman ni Chris. Tipid ng ngiti at tanging pagtangulang ang isinagot ni Noah. Medyo kasundo niya rin ito dahil bukod sa iisang kurso sa universidad sa kapatagan ng kinuha nila, katulad niya ay hindi rin talaga ito namimili ng trabaho. Yun nga lang, mahilig sa babae. Pero sana katulad rin sa nakapatid niya, si Senyorito Caston. Mabait kasi yun at kahit kailan na hindi tayo tinrato bilang mga tauhan, kundi para mga kaibigan na rin ang turing sa atin. Hindi pa man umabot ang 2 minuto. Matapos sabihin ni Christian ay nakita na nila sa di kalayuan ang sasakyang Navara na pagmamay-ari ni Caston. Bumaba ito roon at kinawayan siya. Sa lahat ng mga taga-sityo nila, siya lang ang hindi tumatawag ng senyorito dito. Ito kasi ang gusto nito. At hindi lang sila mag-best friend ni Caston, para silang magkapatid. Brute! Tawag sa kanya ni Caston na makalapit na ito sa kanya. Yon ang tawagan nilang magkaibigan. Tinatawag lang nila sa pangalan ng isa't isa kapag nagkakapikunan na o kaya natatalo niya ito sa karera gamit ang mga alaga nitong kabayo na si Joaquin at Brusco.
Oh, ano namang ginagawa mo dito? Akala ko ba ay nasa Maynila ka? Walang kaimu-imusong tanong niya. Sigurado siyang guguluhin na naman siya ng loko sa trabaho niya. I didn't leave yet. Pumunta ako rito para kausapin ang tatay mo. Anit at abot hanggang tenga ang ngiti. Kapag ganitong nakangiti ito, alam na naman niyang may pinaplano itong tiyak na magugustuhan nila pareho. At bakit mo naman kakausapin si tatay? May trabaho pa kami rito, huwag kang manggulo. Nakapagpaalam na ako sa nanay mo kanina. Ngayon naman, sa tatay mo na lang. Isasama kita sa Maynila. Ano? Hindi makapaniwalang bulalas ni Noah. Bilisan mo na kasi. Naghihintay na yung piloto. Inagaw lang naman ni Gaston sa kanya ang hawak na buko at pinasa kay Chris na ikinatawa na lang ng mga ito. Ano na naman bang gagawin natin sa Maynila? Imbis na sagutin ni Gaston ang tanong niya, ay naglakad ito patungo sa bahay pahingahan at nakita niyang kinakausap nito ang kanyang tatay Kalo. Napailing na lang si Noah na makita niyang nag-thumbs up sa Eri si Gaston at tinapik nito sa balikat ang tatay niya. Bakit ba kailangan mo na naman akong isama? Kapag ako nilasing na naman ang mga pinsan mong babae doon sa kondo mo, malilintikan ka sa akin, Gaston. Palatak niya habang sakay na siya ng Navara ng kaibigan. Nakaligo na sa ulit, nakapagbihis na ng panglakad. Simpleng navy blue shirt ang suot niya na pinaresan niya ng itim na maong at itim na sapatos. Kahit naman mahirap lang sila pero hindi hinahayaan ng nanay Telma niya na hindi ito makabili ng mga branded na damit para sa kanilang magkakapatid. At kahit ayaw niyang tanggapin ay palaging nagsa-shopping si Doña Leila ng mga damit para kay Gaston at hindi nila nakakalimutang ipag-shopping din siya. Hindi niya alam kung bakit mahal na mahal siya ng pamilyang Villagrasa. Minsan nga ay hinahayaan ng mga ito na matulog sa bahay nila si Gaston kahit walang kutsyon ang higaan niya. At siya naman, sa sosyal na higaan ni Gaston siya nakakatulog kapag ayaw sa nitong paalisin sa mansyon. Kaya hinding-hindi niya sisirain ang tiwalang binigay ng mga Villagrasa sa pamilya niya. Hindi naman tayo magtatagal doon. Walang inumang magaganap. Napahalakhak si Gaston habang nagmamaneho. Papalapit na sila sa mansyon. Susunduin lang natin ang baby princess namin, si Arabella. Sinulya pa ni Noah si Gaston. At nakita niya kung paano kumislap ang mga mata nito habang banggitin ang pangalan ng kapatid. Ang alam niya, sa isang taon ay bumibisita itong kaibigan niya sa Hawaii. Siguro ay para kumustahin ang kapatid nito. Susunduin? Bakit mo naman ako isasama? At saka bakit ikaw lang ang susundo? Ang mama at papa mo pala? Takang tanong niya. Inatake kasi ng high blood si papa kagabi. Pinagbawalan muna ng doktor na bumiyahe. Si mama naman busy sa paghahanda sa mansyon. Ngayon lang kasi bumalik si Arabella kaya gusto naming i-surprise. Tumigil ito sa pagsasalita at sandaling iniliko ang sasakyan papunta sa likod ng malaking mansyon. Naroon kasi ang helipad. Sinama na kita dahil bibili ako ng bagong sports car. Ikaw na ang pumili para sa akin. Gagamitin ko yon sa susunod kong laban. Napangiti siya at napatango. Isang car racer si Gaston at mula noon ay lagi na talaga siya nitong sinasama sa bawat laban nito. At kahit pa sa pagpili ng bagong sports car na gagamitin, nagagalak ang puso niya dahil importante rito ang bawat opinyon niya. Mahirap lang ang pamilya nila Noah. Pero dahil kay Gaston ay marami siyang natututunan tungkol sa mga bagay-bagay. Bingid sa kaalaman ng lahat, kahit ang sarili niyang pamilya na eksperto siya pagdating sa mga sasakyan. Bilang mechanical engineering student, plano niya talagang maglabas ng mga own designs niya sa mga sasakyan pagdating ng panahon. Ilang beses na siyang gustong bilhan ni Gaston ang sports car noon, pero ilang beses lang din siyang tumanggi. Kalabisan na yon para sa kanya. Hindi makakabili ng mga bagay na bilyones ang halaga ang katulad niyang mababa ang antas sa lipunan. Mag-iisip ang kahit na sino at ayaw niyang mangyari yon. Hanggat maaari ay ayaw niyang haluan ng kahit na anong hindi magandang sasabihin ng iba ang pagkakaibigan nilang dalawa. Kaya kahit nagtatampo na ito, kapag tumanggi siya, ay wala naman itong magawa. Kahit inis na dahil na napagdesisyonan ng mga magulang na pauwiin siya sa Pilipinas, ay wala ring nagawa si Arabella kung hindi ang sumunod na lang. Labag sa loob niya ang bumaba sa eroplanong sinasakyan at halos lukot na lukot ang mukha niya sa pagsimangot. Welcome home, senyorita! Malapad na ngiting bati sa kanya ng yaya niyang si Pamela. Tuwang-tuwa ito dahil sa wakas, matapos ang 10 taon ay makakauwi na rin ito sa Masbate, ang hometown nila. Sa loob din kasi ng 10 taon ay palagi niya itong nakakasama.
Ito rin ang nagsusumbong sa mama at papa niya na napapabarkada na siya. Hindi naman kasi bad influence sa mga friends at classmates niya sa Hawaii. Liberated lang talaga ang mga yun. At hindi naman sobra kung uminom sila. Konti lang at katuwaan lang yun. Are you happy now? Sarkastikong tanong niya kay Yaya Pamela. Sanay na ito sa pagmamaldita niya. Oo naman, senyorita. Kasi makikita ko na ang boyfriend ko. Matagal na din kaming LDR, no? Napairap nitong sagot sa kanya. Nagmamaldita din. Pero kahit ganoon, napamahal na si Pamela sa kanya. At wala siyang utos na hindi nito nagagawa ng maayos. Kaya ayaw niya rin itong tanggalin sa trabaho. Suot ang kanyang purple long sleeve, white pleated skirt at simpleng white shoes. Nasisilaw na isinuot muli ni Arabella ang shaded black niyang sunglass. Kakaiba talaga ang init sa Pinas. Naglalakad na sila ni Pamela palabas ng Naiya. At sa pagkakaalam niya ay susunduin naman daw siya ng kanyang kuya Kaston. Ang lalaking pinakagusto niya ng mayakap. Lalong-lalo na ang papa niya. Kuya! Malakas na tili ni Arabella nang tuluyan ang makalabas sa terminal kung saan siya galing. At nakita niyang lumabas sa nakaparadang black SUV ang kuya Kaston niya. Naku! Si Sir Kaston mas lalong gumwapo! Ilang babae na kaya ang napaiyak ng batang to? Narinig niyang tili rin ni Yaya Pamela na nasa likuran niya. Medyo may kalayuan ang kuya niya sa kung saan sila nakatayo ni Pamela. Kaya mabilis na napatakbo siya papalapit dito. Oh! Be careful! Narinig niyang sabi nito at nakabuka ang mga kamay na sinalubong siya. I really missed you, kuya! Tuluyan na silang magkayakap at hindi niya mapigilan ang mapaluha. Kaagad niyang napansin ang lalaking naglalakad na ngayon papunta sa kinaroroonan nila. Galing ito sa family SUV nila. I miss you too, little brat. Mahigpit na niyakap sa ni Kaston at tinalikan siya sa tuktok ng ulo. Ramdam niya kung gaano rin kasabik ang kapatid sa kanya. Matagal bago sa nito nadadalaw sa Hawaii. Ang papa niya lang ang madalas niyang nakikita dahil sa mga business conference nito sa ibang bansa. I heard pasaway ka na raw. Totoo ba yun, Yaya Pamela? Naku, don't believe Yaya Pamela, kuya. Overnight lang naman yung ginawa ng mga classmates ko sa bahay namin dun sa Hawaii. Nothing else. Abat, ginawa pa akong sinuwali ng batang to. Natawa sila pareho ng kuya Kaston niya nang marinig ang sinabing yun ni Yaya Pamela. Hayaan mo na. At least, you're here now. Hindi na kami mag-aalala sa'yo nila Papa at Mama. Magkakasama na ulit tayo. Oo nga naman, yun ang mahalaga. Magmula kasi noong bata pa siya ay mas pinili niya ang Hawaii dahil gusto niya din talagang mag-aral doon. Hindi nga siya sumama sa mama niya pabalik ng Pilipinas. Pero ngayon, gusto niya ng makasama ang pamilya niya. Naiinggit na siya sa mga classmates niya na nakakasama sa dinner ang buong miyembro ng pamilya. Muli siyang niyakap ng kapatid at nakita niya na naman ang lalaki sa likuran ng kuya niya. Nakapamulsa ito at nakatingin sa ibang direksyon. Nang mapansin itong nakatingin siya dito, ay kaagad itong nagyuko. Na parang karispe-respeto siyang tao katulad ng mama at papa niya. Hindi mapigilan ni Arabella ang sarili na bigla ang pag-iba ng pintig ng puso niya nang sandaling magtama ang kanilang mga mata. Ang mapupungay at kulay-tsokolating mga mata ng lalaki ay pamilyar sa kanya. Para bang nakita niya na ito dati, hindi niya lang maalala kung kailan at saan. Good morning, senyorita. Bati nito sa kanya na ikinangiti niya. Lihim siyang napalunok nang marinig ang bruskong tinig ng lalaki. Good morning. She greeted back. Kaagad siyang nag-iwas ng tingin at hindi pinapahalata na kakaiba ang pintig ng puso niya sa loob. Sino siya, kuya? One of our tauhan? Tanong niya sa kapatid nang humiwalay siya ng yakap dito. No, he is Noah, my best friend. Actually, kilala mo siya. Sagot ng kapatid niya at kinuha na nito mula kay Pamela ang tulak-tulak nitong mga luggage nila. Tulungan na kita. Lumapit naman ang sinasabi nitong Noah at tumulong. Kunot noong nakasunod lang ang tingin ni Arabella sa dalawa. Noah? Wala naman siyang kilalang Noah. Ang gwapo na ni Noah! Diyos ko! Parang gusto ko nang pumatol sa mas bata sa akin. Napangiwi si Arabella nang marinig ang sinabing yun ni Pamela. Kapag nakakita talaga ito ng gwapong lalaki, parang tutulo na ang laway. Kilala mo sa? Nakang tanong niya kay Pamela nang maglakad na sila papalapit sa SUV. Oo naman! Kapitbahay namin yan sa sityo dati, sa labas ng hasyenda. Anak yan ni Ate Telma. Di ba nga nakakalaro mo pa yan dati? Mas lalong nabuhay ang kuryosidad ni Arabella sa narinig. Kalaro niya dati. Wala siyang maalala. Kasi nga,
6 na taon pa lang siya nang lisanin niya ang masbati. Best friend mo pa nga dati ang kapatid niya ni. Dinadala mo sa kwarto mo para maglaro ng Barbie? Ha? Sino? Sino nga ba yung batang yun? Sandali itong nag-isip. Ah, naaalala ko na. Si Rixa. Si Rixa ang kapatid niyang si Noah. Kahit mahirap alalahanin ang kanyang childhood memories, ay pinipilit pa rin ni Arabella na maalala ang nakaraan noong 6 years old pa lang siya. Hindi nga niya masyadong maintindihan ang pinagsasabi ng Kuya Castonia dahil nagkukwento ito habang sakay sila ng van patungo sa hotel kung saan naghihintay na ang chopper na magdadala sa kanila sa San Rafael. Pero wala talagang maalala si Arabella. Pasulyap-sulyap siya sa front seat dahil doon nakaupo ang best friend ng kuya niya. At lihim na nagdasal siya na sana ay lingunin man lang siya nito. Pero bakit? Bakit naman siya lilingunin ang binata? For what reason? Pikit mata na ipinagsawalang bahala na lang ni Arabella ang kapilyahan ng utak niya. Mauna ka na! Susunod na lang kami ni Noah! Malakas na sigaw ng kuya niya nang nasa helipad na sila at umaandar na ang chopper sa bandang likuran nila. Ha? Hindi ka sasabay sa amin ni Pamela, kuya? Takang tanong ni Arabella kay Caston. May gagawin lang kami sandali. Susunod din kami agad. Mas kailangan ka doon. May mga taong naghihintay sa'yo. Napatango na lang si Arabella nang alalayan siya ng kapatid papasok sa loob ng chopper. Kasama niya si Pamela na sobrang excited na ring makauwi. Nang paangat na ang chopper ay hindi niya talaga inalis ang mata sa matipunong lalaki na katabi ng kanyang kuya Caston. Halos magkasing tangkad lang ang mga ito. Mas matangkad pa nga si Noah. Magulo ang buhok nito dahil sa lakas ng hangin gawa ng pag-ikot ng elisi ng chopper. Hindi rin nakaligtas sa paningin niya ang maganda nitong mga mata na nakatingin sa kanya. Nakakainis, hindi niya man lang ito maalala. Ang pag-ihip ng hangin mula sa timog papunta sa silangan ang naging dahilan kung bakit nagugulo ang alon-alon na buhok ni Arabella nang makababa na siya galing sa chopper. Sa wakas ay nakarating na siya sa mansyon na may 3 palapag. Napangiti siya at pikit matang dinama ang preskong simoy ng hangin. The feeling is very nostalgic. Parang kailan lang noong naglalaro sila ni Caston ng tagutaguan dito sa likod ng mansyon. Ngayon ay helipad na ang naroon para mas mapabilis ang biyahe ng pamilya nila papuntang Maynila. Habang papasok na sa mansyon si Arabella ay hindi niya mapigilan ang paglakas ng tibok ng puso niya. She's really home. Nasa main door pa lang siya ay napakadaming katulong na ang bumati sa kanya. Sa muli niyang pagbabalik. At nang tuluyang makita ang mama at papa niya ay parang may maiinit na kamay na humaplos sa puso niya. Palagi naman siyang binibisita ng mga magulang sa Hawaii. Pero kakaiba pala talaga ang pakiramdam ngayong nakauwi na siya. Masayang masaya siya. Thank you for coming back, anak. You made me so happy this day. Mangiyak-ngiyak ang mama niya nang nasa loob na sila ng kwarto niya. Nakaupo sila sa gilid ng kanyang queen-size bed. Napapalibutan ng beige curtains ang kwarto niya. Sa 3rd floor yun matatagpuan. I'm sorry, mama. Naging pasaway po ako. Inaamin niya naman na pasaway talaga siya doon sa Hawaii. Si Pamela lang kasi ang bantay niya. Pero kahit kailan ay hindi naman siya lumampas sa limitasyon niya. Nakikipagbarkada lang siya pero hindi naman siya nagbo-boyfriend. Dahil nangako siya sa mga magulang na hanggat wala pa siyang napapatunayan sa sarili, ay hindi niya papasukin ang bagay na iyon. Nang sumapit ang gabi ay hinatid sa kwarto niya ang magandang evening gown na pinagawa ng ina para sa kanya. Gagamitin niya yon mamaya sa party na inihanda ng mga magulang para sa pagbabalik niya. At halos lumabas na ang puso ni Arabella nang makababa na siya sa hagdan at sinalubong siya ng maraming tao. Karamihan doon ay mga kamag-anak nila na medyo pamilyar naman sa kanya. Naroon din ang mga kasosyo ng mga magulang niya sa negosyo. Binabati siya sa muling pagbabalik niya. Hindi rin pala masama na umuwi siya ng bansa. Mamimiss niya ang Hawaii pero sa ngayon ay dito siya magtatapos ng college. Babalikan niya na lang ang mga kaibigan niya doon kapag nakapagtapos na siya. Mabilis na natapos ang gabing yun. Natuwa siya dahil marami palang hindi nakakalimot sa kanya. Lalo na ang iba pa nilang mga katulong sa mansyon. Pero isang tao lang ang naging dahilan kung bakit hindi pa rin makatulog si Arabella pagkatapos ng party. Ni hindi kasi mawala sa isipan niya si Noah. Simpleng probensyano lang naman na best friend ng Kuya Castonia.
pero hindi na mawala sa utak niya ang itsura at tindig ng binata kahit kanina niya lang ito nakita. Gusto niyang maalala kung sino ang anak na makakatulong na nakakalaro niya rito sa mansyon dati. Kailangan niya sigurong matulog at gumising ng maaga para muling makita ang mga yun at nang makapaglibot na rin siya sa hasyenda bukas. Ang ganda niya talaga, kuya, no? Grabe, para siyang artista. Pagdadaldal ni Rixa na tumabi naman kay Noah sa higaan niya at binulabog ang masarap niyang tulog. Kung sino man yung sinasabi mo na maganda na yan, sigurado akong mas maganda ka naman dun. Anyang nakapikit, nakadapa at inaantok pa rin siya. Ha? Walang sinabi ang ganda ko kay Senyorita Arabella, kuya. Nakita mo ba yung mahaba niyang pilikmata? At saka yung pisngi niyang napakakinis. At kasing pula ng mansanas. Mas tangkad din siya sa akin. Kaya lang, biglang naging malungkot ang boses ng kapatid niya. Kaya lang ano? Papungas-pungas na tanong niya. Hindi niya na ako kilala. Napatingin siya kay Rixa. Nakita niyang nakasimangot na ito. Samantalang dati, nagtatampo pa siya kung hindi ako sinasama ni nanay sa mansyon. Di ba nga apat pa tayo nila Kaston noon na naglalaro ng taguan doon sa likod ng... Kaston? Mabilis na putol ni Noah kay Rixa. Kailan ka pa natutong tawagin si Kaston ng ganyan, Rixa? Dumami ang gitlasa noon niya. Napaupo ang kapatid niya nang marinig ang kritikal niyang tanong. Pagkatapos ay nag-iwas ng tingin. Hindi ito makasagot. Rixa, muli niyang tawag sa kapatid. Nagtataka talaga siya. Siya lang ang tumatawag kay Kaston sa pangalan nito. Kahit si Rixa ay tinatawag itong senyorito. Bakit ngayon ay tinatawag na nito sa pangalan ng kaibigan niya? May dapat ba akong malaman, Rixa? Kung bakit ganyan mo na siya akong tawagin? Rixa! Narinig niyang tawag ng nanay niya sa kapatid na babae. Kaya hindi na ito nakasagot pa sa tanong niya. Dahil bigla na lamang tumakbo papalabas ng kanyang kwarto. May kakaibang tumatakbo sa isip ni Noah matapos ang tagpong yun kasama ang kapatid. Mula pa noon ay palagi niyang sinasabihan si Rixa na hindi pa ito pwedeng pumasok sa isang relasyon. At kapag may lalaking nagkagusto dito ay dadaan muna sa mga kamay niya. Isang kutob ang bumabagabag kay Noah. Pero ayaw niyang pag-isipan ng masama si Kaston. Pero kanina, na makita niya ang reaksyon ni Rixa matapos nitong mabanggit ang pangalan ng matalik niyang kaibigan, ay biglang nanginit ang ulo niya. Kailangan niyang makausap si Kaston para mapatunayang hindi totoo itong mga naiisip niya. Maaga pa lang ay nasa kwadra na si Noah. Tapos niya nang pakainin ang alagang kabayo ni Don at Tonya. Ang pinapakain niya naman ngayon ay si Joaquin at si Brusco. Bigay ni Kaston si Brusco sa kanya. At ito ang palagi niyang kasama kapag pumupunta siya sa bakahan para bisitahin ang mga inahing baka. Inaabangan ni Noah ang paglabas ng kaibigan. Pero walang Kaston na lumabas galing sa mansyon. Kaya napatanong na siya kay Aling Milagros na siyang nag-aalaga sa garden. Nagwawalis ito at nagdadamo. Abala kasi ang nanay niya sa kusina. Ayaw niyang istorbuhin. Naku, maagang umalis si Senyorito Kaston, Noah. May lalaking sumundo doon kanina. Ang narinig ko, may pupuntahan yata sa bayan. Ani ni Aling Milagros na sandaling tumigil sa pagwawalis. Ah, ganun ho ba? O sige ho, Aling Milagros. Kapag nakauwi na po siya, pwedeng pakasabi na puntahan ako sa Niyugan. May pag-uusapan lang kami. Anong pag-uusapan niyo ng kuya ko? Bakit mo siya hinahanap? Natigilan si Noah nang marinig ang pamilyar na boses na yun. Galing sa likuran niya. Paglingon niya, ay kaagad na sinalubong ng bagong gising ng mga mata ni Senyorita Arabella ang mga mata niya. Magmagandang umaga, Senyorita. Nabwisit si Noah dahil nauutal siya. Siguro ay dahil sa suplada ang aura na meron ang kapatid ng best friend niya. Kaya na-intimidate siya dito. Good morning. Anito, at mas lumapit pa sa kanya. Sandali niyang pinasadahan ang tingin si Arabella. At pansin niyang sa suot nitong boots at long sleeve ay parang maglilibot yata sa hasyenda. Hindi nakaligtas sa mga mata niya ang magandang kurba ng pangangatawan nito. Kaagad na sinaway ni Noah ang sarili. Kailan pa ba siya napatingin sa magandang kurba ng katawan ng isang babae? Hindi naman sa dating ganito. May lakad ba kayo ng kuya ko? Nakataas ang kilay na tanong ni Arabella sa kanya. Wala naman. May pag-uusapan lang kami.
Nang tumango ito at parang wala nang itatanong pa, ay tinalikuran na ni Noah ang senyorita at muling naglakad patungo sa kwadra. Ano nga ulit yung pangalan mo? Natigilan siya sa paglalakad ng maramdamang sinusundan siya nito. Mabilis na hinarap niya ang dalaga. Noah, senyorita. Noah. Pag-uulit ito sa pangalan niya. Kakaibang emosyon ang naramdaman ni Noah sa dibdib niya nang marinig kung gaano kaganda ang pangalan niya. Nang banggitin yun ni Arabella. Napakasarap nung pakinggan. By the way, gusto ko sanang mga bayo at bisitahin ang asyenda. Ang sabi ni Kuya Kaston, sasamahan niya ako. Pero maaga kasi siyang umalis. Pwede bang... Napatingin ito sa ibang direksyon na tila ba'y nahihiya na ituloy nito ang sana'y sasabihin. Pwede bang sa'yo na lang ako magpasama? Hindi kaagad nakasagot si Noah. Siya, sasamahan ang senyorita sa paglilibot nito? Pansin ni Arabella ang bahagyang pagguhit ng pagkabahala sa mukha ng binatang kaharap. Ang totoo ay nagsisinungaling siya. Hindi naman siya pinangakuan ng Kuya Kaston niya na sasamahan siya nito sa paglilibot sa hasyenda. Dahil kagabi pa lang ay sinabihan na siya ng kapatid na magiging abala na ito sa mga susunod pang araw. Pero paglabas niya pa lang galing sa likod bahay kanina para bisitahin ang mga kabayo sa kwadra, ay muli na namang nakita ng mga mata niya ang lalaking hinahanap-hanap niya mula pa kagabi na hindi man lang sumipot sa party niya. Si Kaston lang ang nakita niya kagabi. May isang bahagi ng utak ni Arabella na nagsasabing gusto niya pang mas makilala si Noah. Kaya naman gusto niyang samahan siya nito sa paglilibot. Susunod naman siguro ito sa sasabihin niya dahil siya ang amo. Please? Hindi naman ako magtatagal sa paglilibot. Wala lang akong kasama kaya nagpapasama na ako sa iyo. Pagdadahilan niya pa. Pwede naman, senyorita. Sagot nito na wala man lang kaimu-imusyon sa mukha. Pero napakagandang lalaki pa rin. Nagtitipid ba ito ng ngiti? Mukha namang mabait dahil masuyo ang tinig. Pero mukhang suplado ang mukha. Yung mga classmates at kakilala niyang lalaki sa Hawaii, kapag humihingi siya ng pabor o kaya nagpapatulong sa mga ito, ay kaagad naman siyang lalapitan. Hindi naman niya sinasabing nakakabighani ang ganda niya. Pero parang ganun na nga. Pero kakaibang Noah na ito. Para siyang may nakakahawang sakit. Hindi man lang siya matignan ng matagal. Na para bang hindi siya kagandahan at hindi bumenta dito ang kakyutan niya. O baka naiiba nga talaga ang binatang probinsyano kesa sa mga lalaking liberated. Ano po yung gustong gawin niyo habang naglilibot? Maglalakad lang or mga bayo? Mga bayo! Mabilis niyang sagot. Kapag nangabayo sila, siguradong mahahawakan niya ang matitigas nitong braso. Ano ba itong naiisip niya? Nagiging pilya na naman ang utak niya. Hindi naman siya ganito sa ibang lalaki. Marunong ka bang mga bayo, senyorita? Tanong nito habang pinapalabas na sa kwadra si Joaquin, pati si Brusco. Ibig bang sabihin ito ay tig-isa sila ng kabayo na gagamitin? No, I'm not in pangangabayo. Baka mahulog ako. Pagsisinungaling niya dahil alam niya nga magkahiwalay sila ng kabayong sasakyan. Ano ba itong mga pinagsasabi niya? Eh may ranch naman sila sa Hawaii. Nangangabayo din naman sa doon. Tumango na naman ito sa sinabi niya at muling ibinalik sa loob ng kwadra si Joaquin. Noong sinabi nitong maglalakad na lang ito at hahawakan lang sa tali si Brusco para alalayan siya, habang siya naman ay nakasakay ay mas nakabusangot na hinarap ni Arabella si Noah. Oo na, kahapon lang sila nagkita. Pero kasalanan niya bang kakaiba ang tibok ng puso niya tuwing malapit ito sa kanya? No, matigas na pagtutol ni Arabella. Hindi pwede yung sinasabi mo. Dapat, dalawa tayong nakasakay kay Brusco. Pero senyorita. See, ayaw yata talaga siyang makasama ng lalaking ito. Pero mabilis na pinutol niya ang sasabihin pa nito. Hindi pwedeng tumanggi ito sa gusto niya. Sasakay tayong dalawa. And that's final, okay? Now, help me. Mabilis na inangat niya ang mga paa para makaakyat sa kabayo at inabot kay Noah ang malambot niyang mga kamay. Nakita niyang may pag-aalinlangan sa mapungay na mga mata ng binata. Pero hindi niya hahayaang lumipas ang araw na ito nang hindi niya pa naaalala kung talaga bang nakakalaro niya ito noon.
Sasakay na sana siya kay Brusco pero nakalimutan niyang kausapin ng kabayo na dati niya namang ginagawa. Hi Brusco, it's nice to see you again. Malambing na idinikit ni Arabella ang noo sa malinis na noo ng kabayo. Be careful sa paglalakad ah. Ingatan mo kami ni Noah. Pero hindi sumagot si Brusco sa sinabi niya. Halata namang hindi siya naiintindihan ng kabayo. Muli siyang napatingin kay Noah at ngayon ay nakahanda na itong tulungan siya para tuluyan siyang makasakay. At nang sandaling hawakan siya nito sa bewang para alalayan ay nakakatiling sensasyon ang bumangon sa loob ng kanyang katawan. Kakaiba para sa kanya ang pakiramdam na yun. Para siyang kinukuryente. Pero masarap yun sa pakiramdam. Gumalaw ang kabayo at halos nanginig si Arabella. Hindi dahil sa takot, kung hindi dahil nakasakay na din si Noah. At ngayon ay nakadikit sa likuran niya ang matipuno nitong dibdib. Tumibok ng kaibilis ang puso niya. Komportable ka ba, senyorita? Hindi alam ni Arabella ang isasagot. Ang alam niya ay hindi. Hindi siya komportable dahil natatakot siyang marinig nito ang malakas na tibok ng puso niya. Nakakahiya. Mas lalo pang ang nagrigudon ang puso niya sa loob dahil nang magsalita ito ay tumama sa batok niya ang mainit nitong hininga. Nakatali kasi ang mahaba niyang buhok. Dahan-dahan lang tayo sa paglilibot. Ayokong mahulog. Hindi ka mahuhulog. Magtiwala ka lang sa akin. Tuluyan ang napangiti si Arabella nang marinig yun. May tiwala naman talaga siya dito. Pero sa sarili niya, wala. Dahil na makita ang maugat na braso ni Noah ay sinasabi na naman ang utak niya na kumapit doon. At ginawa niya nga. Pero naiinis talaga si Arabella. Para kasing walang pakialam ang binata kahit na kumapit siya doon at maglapat ang kanilang balat. Pero siya, dinig na dinig niya ang tibok ng puso niya. Naaapektuhan siya sa pagkakadikit nilang dalawa. Hindi naman niya maintindihan kung bakit kailangan niyang makaramdam ng ganoon. Nang unti-unti na silang lumayo sa mansyon, ay biglang bumalik ang mga alaala ni Arabella noong kabataan niya. Naaalala niya ang panahon na naghahabulan sila ng kanyang kuya Kaston sa ilalim ng mga mayayabong na puno na nagtatayuan sa hasyenda. Natatandaan niya yun nang madaanan ang niyugan. Itinuon ni Arabella ang pansin sa pagsayaw ng luntiang mga sanga na tinitingala at hindi niya na muna pinansin ang kakaibang tibok ng kanyang puso habang magkadikit ang likod niya at ang dibdib ni Noah. Mabilis na natapos ang araw na yun at hindi man lang siya nagtagal sa bakahan kahit gusto niya pang makita lahat ng mga baka. Dahil tinatawag na daw sa niyugan si Noah, pinaintindi nito sa kanya na kailangan na ito sa trabaho. Kaya naman sobrang nalungkot siya nang samahan siya nitong makabalik sa mansyon. Kinagabihan, sabay na kumain si Arabella at ang mga magulang niya sa magarbo nilang dining table. Wala pa ang kuya niya. Mama, since next month pa naman ako papasok, pwede bang araw-araw akong magpunta sa bakahan? Nanlaki ang mga mata ng kanyang mama. Nagulat yata sa tanong niya. Maarte nitong binaba ang kubyertos na hawak at ibinigay sa kanyang buong atensyon. Why honey? Gusto mo ba ang bakahan? Opo ma. As you know, I am taking veterinary medicine this coming school year. Ang sabi po ng nagbabantay doon sa dairy farm, may manganganak na baka bukas. Can I help? I'm interested po kasi. Why not? Gusto mo ba samahan ka namin ng mama mo bukas? Nakangiting tanong ng papa niya. Sandali siyang nag-isip. Kung sasamahan siya ng papa at mama niya, hindi niya masosolo si Noah. Yun kasi ang plano niya, ang masolo si Noah. Interesado naman talaga siyang makita kung paano manganak ang baka. Pero si Noah talaga ang pakay niya. Kahit wag na papa. Diba may meeting sa company bukas? Hindi naman masyadong importante ang meeting na yun anak. Sabat ng mama niya. But yeah, we need to be there. Pasensya ka na anak ha. Next time ka na lang namin sasamahan. It's okay. Kunyari ay malungkot siya. Pwedeng kay Noah ulit ako magpasama? Best friend po siya ni Kuya Kaston. Sa kanya lang po kasi ako may tiwala kahit na mababait naman ang mga tao sa hasyenda. O sige, ipapatawag ko si Telma ngayon para masabihan si Noah. Ngiting tagumpay ang gumuhit sa mga labi ni Arabella matapos sabihin yun ng mama niya. Noah anak?
Natigil sa pagsisibak ng mga kahoy na panggatong si Noah nang marinig ang pagtawag sa kanya ng ina mula sa nakabukas na bintana ng masikip nilang kusina. Alas 5 na ng hapon at nasa likod bahay siya. Si Rixa naman ay nasa duyan, kumakanta habang nakatitig sa araw na papalubog na. Sobrang ganda sa mata ang nagkukulay ginto na langit na nahahalinhina ng kulay dugong mga ulap dahil sa sunset. Sinabayan pa ng malamyos na magandang tinig ng kapatid niya at ng malamig na simoy ng hangin. Ano ho, inay? Hindi kita marinig. Naniningkit ang matang tanong niya dahil sabay kasi sa pagkanta ni Rixa ang pagsasalita ng nanay Telma niya. Rixa! Manahimik ka muna dyan at kinakausap ko pa ang kuya mo! Malakas na sigaw ng ina na ikinatigil ng kapatid niya. Natawa pa siya. Nang inis na binalingan sila nito. Naputol yata ang pagmumoment ng kapatid niya. Ang sabi ko, huwag ka munang tumulong sa pag-ani sa manggahan bukas. Tuluyan niyang binitawan ang palakol at tumapit sa bintana. Bakit po, nay? Eh, ang senyorita Arabella babalik ulit sa bakahan bukas. Ang sabi ng donya ay samahan mo ang senyorita dahil gusto niyang makita kung paano magpaanak ng baka. Sumabay ka na sa amin ni Rick sa bukas at maaga rong magtutungo ng bakahan si Arabella. Natigilan si Noah sa narinig. Hanggang sa makabalik na sa pagluluto ang nanay niya ay hindi pa rin siya makagalaw sa kinatatayuan habang inaalala kung ano ang mga ginagawa ng senyorita kanina nang magkasama silang naglibot sa hasyenda. Hindi niya maintindihan kung bakit palaging nakatitig sa kanya ang dalaga. Minsan pa ay nagiging touchy ito sa kanya. Palaging nakakapit sa braso niya na parang sinadsansingan siya. Pero baka talagang ganun lang si Arabella. Likas na malambing. Pero hindi tama. Hindi pwede na palagi itong nakadikit sa kanya. Ayaw niya. Dahil kapag nagkakadikit ang mga balat nila ay nakakaramdam siya ng kakaibang sensasyon sa katawan niya. Nagugustuhan niya ang init ng balat ng senyorita at nagugustuhan niya ang paglapit nito sa kanya kahit paayaw niyang aminin sa sarili niya yun. Hindi pwede yun, kailangan niyang umiwas. Pero hindi naman pwedeng umayaw siya sa utos ng donya na samahan sa bakahan ang unikaihan nito. Frustrated na napasabunot na lang si Noah sa sariling buhok. Hindi ba at may waterfalls malapit sa manggahan? Pwede ba nating puntahan, Noah? Tanong ni Arabella sa lalaking nakatayo sa likuran niya at pinapayungan siya dahil sa sobrang init. Nilingon niya ito at ngumiti ng matamis. Medyo malayo yun, senyorita. Mapapagod ka lang. Sagot nito na nakatingin lang sa malayo at parang ayaw siyang tingnan. Kanina pa napapansin ni Arabella ang pagdadaldal niya noong paalis pa lang sila ng mansyon at sakay ni Brusco. Nandito na sila ngayon sa bakahan at hinihintay ang panganganak ng dalawang inahing baka. Pero wala itong imik. Sinusunod lang lahat ng gusto niya at sasagot lang sa bawat tanong niya. Pero ni hindi siya matingnan, nakakaramdam na siya ng inis para kay Noah. Hindi ba siya maganda dahil hindi man lang siya nito tinitignan? Kahit na, pairap na sabi niya. Gusto kong pumunta doon. Sasakay naman tayo kay Brusco eh. Sa wakas ay napatingin ito sa kanya sa biglaang pagtaas ng boses at parang galit na tono niya. Nang magtama ang kanilang mga mata, ay natunaw nang ganoon na lamang ang inis ni Arabella sa binata. Napakaganda talagang titigan ang kulay tsokolate nitong mga mata. Sige, pupuntahan natin. Napaawang na lang ang bibig ni Arabella nang makitang inilahad ni Noah ang palad sa kanya. Wala sa sariling inabot niya ang kabilang kamay sa binata. At nang muling magdikit ang kanilang mga balat, ay parang may malilikot na mga pesting hindi niya kayang pangalanan sa loob ng kanyang tiyan. Hindi magkamayaw ang puso ni Arabella habang binabaybay ni Brusco ang malubak na daan patungo sa waterfalls. Nadaanan pa nila ang mayayabong na puno ng mangga at lahat ng yon ay hitik sa bunga. Palagi ka bang pumupunta sa waterfalls? O kaya dito sa manggahan? Mahinang tanong niya habang nakatingin pa rin sa magagandang tanawin na abot ng kanyang tingin. Ngayon lang ulit ako naglalagi dito dahil wala nang pasok. Lihim na napalunok si Arabella nang tumama sa pisngi niya ang mainit nitong hininga. I heard 4th-year college ka na? Tama ka, senyorita. Tumangu-tangu siya. Noah? Mm-hmm. Wala kasi ako masyadong matandaan tungkol sa childhood memories ko. Totoo ba na nakakalaro ko daw kayo ng kapatid mo dati? Oo, sa likod ng mansyon niyo.
Mabilis na sagot nito sa tanong niya. Nagbabahay-bahayan kayo ni Rixa. Kami naman ang kuya kaston mo, tagu-taguan. Pilit niya namang inaalala ang sinabi ng binata, pero wala talaga. Okay lang kahit hindi niya na maalala. Ang mahalaga ay talagang magkakilala sila dati. Noah, may girlfriend ka na ba? Hindi napigilan ni Arabella at talagang lumabas na sa bibig niya ang mga gusto niyang malaman mula kagabi. Pero nagsisisi siya dahil nagtanong pa siya ng ganoon. Hindi man lang kasi sinagot ni Noah ang tanong niyang yun hanggang sa makarating na sila sa waterfalls. Sandaling pinawi ng maingay na paglagaslas ng talon ang lungkot na nararamdaman ni Arabella dahil sa hindi na muling pagsasalita ni Noah. May ilang minuto niya ding pinagmasdan ang malakas at walang tigil na pagbagsak ng tubig mula sa mataas na bundok. At dahil medyo mainit ang panahon, ay parang hinihila siya ng talon. Gusto niya na lang tumakbo papunta doon at ilubog ang sarili sa tubig. Sinulya pa niya ng tingin si Noah na pinapakain lang si Brusco. At parang wala na talagang planong kausapin siya. Ano bang problema nito? Napakatahimik na tao. Hindi yata talaga ito nabighani sa kagandahan niya. Kasi kung ibang lalaki ito, siguradong sinamantala na nito ang pagkakataong yun na masolo siya. Pero kakaibang binata at hindi siya papayag na hindi rin ito maramdaman ang isang damdaming unti-unti nang umuusbong sa puso niya. Isang pilyang plano ang nabuo sa utak ni Arabella. Wala sa sariling hinubad niya ang pink blouse na suot at ang denim shorts sa harap ni Noah. Na talagang ikinalaki na mga mata nitong kanina lang ay parang inaantok. Mahilig siya sa terno na underwear kaya proud na proud siyang ipakita ang makinis at maganda niyang katawan. Hindi naman niya aakitin si Noah. Gusto niya lang masigurong hindi ito bakla. Baka kasi ayaw nito sa kanya dahil bakla ito. Maliligo ako. Gusto kong samahan mo ko. Walang hiyahiya na sabi niya. Senyorita! Gusto niya na lang matawa dahil nauutal ang binata at hindi makapaniwalang pinasadahan siya ng tingin. Sa edad na 19 ay matangkad si Arabella at talagang binayayaan siya ng magandang katawan. Halika na! Pagpupumilit niya kay Noah at hinawakan pa nito ang kamay. Ramdam niya ang panlalamig nito. Senyorita, malito! Ha? Ang alin? Maliligo lang naman tayo. Walang mali doon. Mababasa ka lang. Wala kang ekstra na damit. Magkakasipon ka. Kunyari ka pa na nag-aalala ka sa akin. Ayaw mo lang akong kausapin eh. Bakla ka ba, Noah? Kinabahan si Arabella sa bigla ang pagkunot ng noo ng kaharap na parang hindi nito nagustuhan ang lumabas sa bibig niya. Ako? Bakla? Bulanas nito. Ewan ko. Maang natanong niya. Eh kasi, hindi ka makatingin ng diretso sa akin. Kung hindi ka bakla, baka hindi mo ko gusto. Pero imposible na hindi mo ko magustuhan. Maganda ako, Noah. Napanguso at napabusangot na sabi niya. Pero biglang nagliwanag ang mukha ni Arabella nang makitang gumuhit ang napakagandang ngiti sa mapupulang mga labi ni Noah. Labas ang pantay at mapuputi nitong mga ngipin. Hindi niya alam kung dahil ba sa sinabi niya kaya ito natawa o baka pangit siya kapag nakabusangot. Pero natigilan siya nang tumangu-tangu ito at pinasadahan ng tingin ang mga mata niya na papunta sa labi. Maganda ka, senyorita. Magandang maganda. Halos hindi marinig ni Arabella ang paglagaslas ng tubig dahil sa lakas ng tibok ng puso niya matapos sabihin yun ng lalaki na kaharap niya na nagbibigay ng kakaibang pakiramdam sa kanya. Talaga? Tumangu ulit ito at hindi pa rin nawawala ang ngiti sa mga labi. Kung ganun, bakit hindi mo ko tinitingnan? Bakit parang ayaw mong hinahawakan kita? May magagalit ba? May girlfriend ka ba? Wala. Mabilis nitong sagot kaya namilog sa tuwa ang mga mata niya. So, pwede mo na akong samahang maligo? I don't know how to swim, baka malunod ako. Ipipilit niya talaga na samahan siya nitong maligo. At nagdiwang ang mga mata ni Arabella nang walang paalam na naghubad ng t-shirt si Noah sa harap niya. Lalong nagwala ang puso niya nang hawakan nito ang mga kamay niya. At hawak nito yun habang naglalakad sila papalapit sa talon.
Ngayon lang siya nakaramdam ng ganito. Kakaibang saya ang hatid sa kanya ng mga sandaling yun. Mabilis na lumipas ang mga araw at mas lalong ginaganahang maglibot sa hasyenda si Arabella. Pansin niya rin na mas naging malapit na sila ni Noah sa isa't isa. Pilya na kung pilya dahil siya lagi ang gumagawa ng first move para mahawakan ng binata at matitigan ito sa mga mata. Pero hindi niya naman siguro kasalanan na lahat ng tipo niya sa lalaki ay nasa kay Noah na. Kaya hindi niya ito malubayan. Katulad ngayon, maaga niya na naman itong ginulo dito sa niyugan. Gusto niyang samahan siya nito sa manggahan. Alibay niya lang nagagawa siya ng mango float sa mansyon bukas na kasama si Rixa. Naaalala niya na rin si Rixa at magkaibigan na ulit sila. At alam nito na may gusto siya sa kuya nito dahil wala naman siyang planong itago ang nararamdaman niya para kay Noah. Pinapakita at pinaparamdam niya talaga ang damdaming namumuo sa loob-doob niya. Sige na kasi, Noah. Kaya ko naman eh. Hindi ako mahuhulog. Hindi ako mag-e-enjoy dito sa manggahan kung hindi ako aakyat. Nakasimangot na saad niya habang nakatingala sa mga hinog na bunga ng mangga. Hindi nga pwede. Ba't bang tigas ng ulo mo? Mahinahon itong tanong pero kita niya sa mga mata nito na medyo iritado na sa pagiging mapilit niya. Kanina pa nito pinapaintindi sa kanya na ito na daw ang aakyat dahil takot ito na baka daw mahulog siya at mapilayan. Matigas talaga ang ulo ko. Pabalang nasagot niya. Ikaw rin naman ah, matigas ang puso. Napairap na sabi niya sa mahinang tinig. Ano? Kunot noong tanong ng kaharap. Marahil ay hindi masyadong narinig ang sinabi niya. Sandaling natigilan si Arabella nang ma-realize kung ano sinabi niya. Masyado na ba siyang halata? Eh kasi halata namang may crush siya kay Noah. Pero parang wala lang dito yung nararamdaman niya. Oo nga at palagi itong maaga sa mansyon para sunduin siya. Pero kasi, ibang ine-expect niya. Ang gusto niya ay maaga siyang susunduin ni Noah sa mansyon dahil gusto siya nitong makita at namimiss siya nito. Pero parang sinusunod lang nito ang utos ng Nanay Thelma nito kapag sinasabi niyang magpapasama siya ng kahit saang lugar niya gusto puntahan. Hindi naman ito umaangal sa mga utos niya. Pero ginagawa lang nito ang mga yun dahil amo siya nito. E kaso masigit pa doon ang gusto niya. Dahil sa sobrang inis na pagiging manhid ni Noah ay mabilis na humakbang si Arabella patungo sa puno ng mangga. Akmang aakyat na sana siya kahit hindi naman talaga siya marunong. Nang maramdaman niya sa bewang ang mainit na kamay na pumipigil sa kanya. Napakabilis ng mga pangyayari. Hinapit siya nito sa bewang at pinaharap habang seryoso ang mapupungay na mga matang nakatingin sa kanya. Ang sabi ko, hindi ka pwedeng umakyat at baka mahulog ka, Arabella. Literal na tumigil ang mundo ni Arabella at bahagyan nanlaki ang mga mata nang marinig yun. Galit na ba ito dahil tinawag na talaga siya sa pangalan niya? Bakit ba ayaw mong makinig? Ano bang gusto mong mangyari? Halikan mo ko. Napatigil ito sa sinabi niya at napakurapan ng ilang beses. Halikan mo ako. Pag-uulit niya. Nang sa ganun ay makinig ako sa'yo at hindi na matigas ang ulo ko. Seryosong tugtong niya pa. Lihim na napalunok si Arabella na makitang bumaba ang tingin ng binata sa mga labi niya. Nakita niya kung paano nangislap ang mga mata nito na para bang may gustong gawin. Pero halatang pinipigilan lang ang sarili. Hindi. Hindi pwede. Matigas nitong sabi na naging dahilan para mawasak ang puso niya. Mariin itong napapikit at binitawan siya. Pero bago pa man ito makalakad papalayo sa kanya, ay maagap na itong napigilan ng dalaga. Hinila niya ang damit ni Noah. Papalapit sa kanya at walang paalam na idinampi sa mga labi nito ang malambot na labi ng binata. Napapikit siya dahil sa biglaang pagsigid ng nakakakiliting sensasyon sa tagiliran niya. Masarap ang ganoong pakiramdam. Napakasarap pa ng labi nitong nakadikit pa rin sa mga labi niya. Para siyang bata na binilhan ng napakaraming lollipop. Yun ang una at pinakamasarap na halik na natikman ni Arabella. Nang hindi tumugon si Noah sa halik niya, ay dahan-dahan siyang lumayo dito. At gusto niyang matawa nang makitang nanlalaki at nagtatanong ang mga mata nitong nakatingin sa kanya. At sa mga sumunod na pangyayari ay hindi niya inaasahan. Hindi pwedeng nagnanakaw ka ng halik, senyorita. Kukunin ko lang ulit ang halik na ninakaw mo. Matapos sabihin yon ay walang paalam na sinapu ni Noah ang magkabilang pisngi niya. Naiwan sa lalamunan ang singhap niya
ng marahas ngunit mapangangkin na hinalikan siya nito. Wala sa sariling napatingin na lang si Arabella sa kawalan. Hindi talaga siya makapaniwala nang maramdaman ang pagpulupot ng mga braso ni Noah sa bewang niya. At ang marahan nitong paghalik sa kanya ay napapikit na lang siya at ninamnam ang masarap at mapagparusa nitong halik dahil sa kapilyahan niya. Natunaw na yata na parang ice cream ang puso niya sa loob ng kanyang katawan. Matapos ng tagpong yun ay parang mababaliw si Noah. Hindi niya talaga maalis sa isipan niya si Arabella. Talagang nahulog na siya sa dalaga. Kahit yun ang pinakaayaw niyang mangyari. Tuluyan siyang nahulog sa pagiging madaldal at pagiging makulit nito. Umipintig ng mabilis ang puso niya kapag nakikita niya itong humingiti ng kaitamis. At mas lalo pa siyang binaliw ng halika nilang dalawa. Ano na lang ba ang gagawin niya? Dahil pinipilit ng namumuong damdamin sa dibdib niya na sana ay maulit pa ang ganoong tagpo sa kanilang dalawa ni Arabella. Hindi pa nila napag-uusapan ng dalaga ang tungkol sa nararamdaman nilang dalawa. Pero sa bawat mahigpit nilang yakap at masarap na halik ay nagkakaintindihan sila at alam nila kung anong gustong ipahiwatig ng bawat isa. Gustong umiwas ni Noah. Paano kung malaman ni Gaston? Ano na lang ang sasabihin ng don at donya sa kanya? Ang tatay at nanay niya mukhang nakakahalata na rin dahil palagi silang magkasama ng dalaga. Bakit tahimik ka? May iniisip ka ba? Pwede mo bang i-share? Malambing na tanong ni Arabella sa kanya nang makalapit na ito sa kanya. Umupo ito sa harapan niya, sa gitna ng mga hita niya. Nakangiting umiling si Noah at niyakap mula sa likuran ang dalaga. Nakatingin sila sa malakas na pagbagsak ng ulan. Nasa loob sila ng maliit na kubo na ginawa nila malapit sa talon. Ang kubong yun, ang lihim na tagpuan nilang dalawa. Palagi silang doon at palaging nakayakap sa isa't isa, kahit hindi pa man tiyak sa kung ano ang meron sa kanilang dalawa. Ayaw niyang malaman ni Arabella kung ano ang mga tumatakbo sa isip niya dahil ayaw niya itong makitang malungkot. Lilipat ako sa university na pinapasukan mo. Nagpaalam na ako kina mama at papa. Anito at hinarap siya. Hinaplos ang panga niya. Kahit mauna kang graduate at makapagtrabaho sa bayan, huwag na huwag kang makikipaglandian sa iba ha. Dapat sa akin ka lang yumayakap ng ganito. Dapat ako lang ang maganda sa paningin mo. Except kina Nanay Thelma at Rexa. Natawa siya sa sinabing yun ng dalaga. Paano pa ba siya titingin sa iba? E nabihag na nito ang buong parte ng utak at puso niya. Maging ang buo niyang pagkatao. Pero Noah, palagi na lang ba tayong ganito? Maghahalikan at magyayakapan tayo? Tapos ano? Nangunot ang noo niya. Hindi mo naman ako girlfriend. Arabella, masuyong tawag niya sa pangalan nito. Hindi ko hahalikan na isang babae kung wala itong puwang sa puso ko. Ibig bang sabihin yan sinasagot mo na ako? Mas lalong nangunot ang noo ni Noah sa tanong ng magandang babae. Kasi ako naman ang unang nanghalik eh. Ibig sabihin, sa ating dalawa, parang ako yung naniligaw. Kumawala ang munting halakhak ni Noah. Pinuno ng halakhak niya ang kubo dahil sa narinig mula sa babaeng napamahal na sa kanya. Liligawan kita araw-araw, Arabella. Kung papayagan mo lang ako. Papahalik ba ako sa'yo ng ilang beses kung ayaw ko? Siyempre payag ako. Kahit walang flowers. Kiss mo lang, okay na ako. Niyakap sa nito ng mahigpit at buong puso naman niya siyang tumugon. Hindi pa rin tumitila ang ulan kaya naman napagpasahan nilang manatili muna sa kubo. Pero dahil sa antok ay sabay silang nakatulog dahil masarap pakinggan ang bawat patak ng ulan. Noah! Matigas na tinig ng kanyang tatay Kalu ang pumukaw kay Noah mula sa mahimbing na pagkakatulog. Ramdam niya ang pamamanhid ng kabilang braso niya. At nang magmulat siya ng mga mata ay pansin niyang madilim na sa paligid. Malambing na nakayaka pa rin sa kanya ang tulog na si Arabella. Noah! Bumaba ka dyan! Dahil doon ay tuluyan talagang nagising si Noah at nakita niya sa labas ng kubo ang tatay niyang galit ang mga matang nakatingin sa kanya. Maingat na inalis niya ang pagkakaunan ng ulo ni Arabella sa braso niya. Tay! Papungas-pungas na bumaba siya ng kubo at hinarap ang ama. Sobrang kinakabahan siya sa mga salitang maaari niyang marinig galing dito. Ano ba tong pinaggagawa mo, Noah? Ang senyorita,
Kanina pa hinahanap ni Don Amante at Doña Leila yan. Tapos ito, makikita kitang nakayakap sa senyorita. Nahimigan niya ang sama ng loob sa boses ng tatay niya. Tay, magpapaliwanag po ako. Ano ipapaliwanag mo, Noah? Kitang-kita ng mga mata ko. Ikaw na bata ka. Paano mo nagawa to? Hindi mo man lang ba naisip kung ano ang mararamdaman ng mga amo natin? Anak, pinagkakatiwalaan nila tayo. Nagtiwala sila sa'yo. Manong Kalo, narinig niyang tawag ni Arabella sa tatay niya. Bumaba ito sa kubo at lumapit sa kanya. Magandang gabi, senyorita. Magalang nabati ng tatay niya. Huwag niyo hong pagalitan si Noah. Wala siyang kasalanan. Hindi, senyorita. Malaking kasalanan ang nagawa ng anak ko. Hindi tama ang pakikipagrelasyon niyang ito sa isang amo. Tuloy-tuloy na sabi ng tatay niya at hindi man lang makatingin ng diretso sa dalagang katabi niya. Halika na, Noah. Ihatid mo na ang senyorita. Matigas pa ang tinig na dungtong nito. Mang Kalo, gusto ko ho si Noah. Hindi. Ang totoo po ay mahal ko na siya. Huwag niyo naman po sana kaming paghiwalayin at isumbong kina mama at papa. Mangiyak-ngiyak na pakiusap ni Arabella, pero parang walang narinig ang tatay niya. Patuloy lang ito sa paglalakad papalayo sa kanilang dalawa. Malungkot na inalalaya na lang ni Noah si Arabella papauwi sa manso ng mga Villagracia. Lumuhod ka! Luhod! Mahinahong utos ng tatay Kalo ni Noah nang tuluyan na silang makarating sa mansyon. Pinipilit siya nitong lumuhod sa harap ni Don Amante at Doña Leila. Naroon din si Caston, ang nanay Telma niya at kapatid niyang si Rixa na umiiyak na kamasid sa kanila. Kalo, ano ba? Bakit mo pinapaluhod ang anak natin? Umiiyak na tanong ng nanay niya. Nakayuko lang si Noah. Talagang hindi niya alam kung ano ang gagawin. Ang naiintindihan niya lang ay isang pagkakamali ang ginawa niya dahil nakipagrelasyon siya sa anak ng amo nila. Ano bang problema, Kalo? Bakit kailangang lumuhod ng bata? Nagtatakang tanong ni Don Amante. Papa, kasi po, hindi na natapos ang sana'y sasabihin ni Arabella dahil kaagad na nagsalita ang tatay niya. Don Amante, Doña Leila, napakalaki po ng utang na loob namin sa inyo. Nagtiwala po kayo sa amin at tinulungan niyo kaming magkaroon ng magandang hanap buhay. Pero sa gabing ito ay nagkasala ang anak ko. Ramdam niya sa boses ng ama na nahihirapan ito sa pagsasalita. Sa kung anong dahilan ay hindi niya alam dahil nahihiya ito sa ginawa niya. Masama ba ang ginawa nila ni Arabella? Alam kong walang kapatawaran ang pakikipagrelasyon ni Noah kay Senyorita Arabella. Pero humihingi pa rin po ako ng tawad para sa anak ko. Patawarin niyo po kami, Don Amante, Doña Leila. Narinig ni Noah ang pagsinghap ng lahat ng taong naroon sa living room ng malaking mansyon. Tuluyan na rin napaiyak ang nanay niya. Nilapitan siya nito at hinahampas siya sa braso. Anak, bakit? Bakit sa senyorita pa? Alam mong langit at lupa ang agwat niyong dalawa. Mariing napapikit si Noah. Hindi dahil nasasaktan siya sa bawat hampas, ngunit nasasaktan siya dahil umiiyak ang nanay niya dahil sa kanya. Kasalanan ba talaga ang umibig sa taong hindi mo kapantay? Malibang ibigin ng katulad niyang mahirap ang katulad ni Arabella. Manang Telma, tama na ho. Mahal ko po si Noah. Please stop. Lalo pang nadurog ang puso ni Noah dahil sa sinabing yun ni Arabella. Tama na, Telma. Mahinahon na saway ni Doña. E ano naman ngayon kung langit at lupa ang agwat nilang dalawa? May nararamdaman para sa isa't isang mga bata. Hindi natin maaaring hadlangan yun. Biglang nag-angat nang tingin si Noah nang marinig ang sinabing yun ni Doña Leila. Hindi makapaniwalang napatingin siya sa mga mata ng Doña. Pero matamis na nginitian lang siya nito. Hindi kami ang tipo ng mga magulang na humahadlang sa kaligayahan ng mga anak, Telma. Kalo, ani ni Don Amante. Kung gusto ni Noah si Arabella, at ganoon din ang nararamdaman ni Arabella. Papa, I like him. I really do. Mas tamang sabihin na mahal ko po siya. Arabella, let me finish. Natatawang sabi ng Don at hindi pinansin ang pagiging agresibo ng unikaiha niya. Basta ba't nangangako lang din si Noah na hindi niya sasaktan ang anak namin. Hindi ko ho magagawa yun, Don Amante. Gusto ko pong alagaan si Arabella. Gustong gusto ko po siya.
Liligawan ko po sa araw-araw. Noah, anak! Naiiyak pa rin ang nanay niya. Kung ganun, hayaan na lang natin ang mga bata. Nakangiting sabi ng Donya habang pinapahid nito ang mga luha ng dalagang mahal niya. Isa pa ay talagang matagal ko nang gusto si Noah. Napakatahimik at napakagwapo. Hindi ba, amante? Tuluyang nagliwanag ang mundo ni Noah nang marinig yun. Lalo pa, nanginitian siya ni Don Amante at ng kaibigan niyang si Caston. May pag-uusapan pa sila ng lokong kaibigan niya na ito dahil napapansin niya rin ang madalas na paglapit nito sa kapatid niyang si Rixa. Natapos din kaagad ang usapang iyon at labis na saya ang naramdaman ni Noah. Malaya na sila ni Arabella. Malaya na silang ipakita sa lahat na nagmamahalan talaga sila. Nay, Tay, wag na ho nating intindihan ang sinasabi ng iba. Pagpapaliwanag ni Noah nang makarating na sila sa bahay nila ng gabing yun. Hindi ko naman ho sinasamantala si Arabella at ang pamilya niya. Mas gagawin ko pa hong inspirasyon ang relasyon namin para magsumika pa sa buhay. Makikita niyo, Nay, hindi kayo mabibigo sa akin. Pangako. Matapos ang pangako yun ni Noah sa mga magulang, ay binuhos niya nga lahat ng makakaya niya para magtagumpay. Graduate siya ng college ng may Latin honor, magna cum laude. Ginamit niya ang titulong yun para magkaroon ng magandang trabaho. At sa nakalipas na 5 taon ay unti-unti nang binubuo ni Noah ang mga pangarap niya. Isa na siyang car designer sa isang sikat na kumpanya sa Australia. Mahirap ang malayo sa pamilya at sa babaeng mahal niya. Pero tiniis lahat ni Noah. At ngayon ay nagbunga na lahat ng pagsisikap niya. Baby! Positive! Oh my God! Bulalas ni Arabella sa kabilang linya nang tawagan niya ito sa madaling araw. Love, anong ibig mong sabihin? Kinakabahang tanong niya. I'm pregnant, Noah! I'm pregnant! Ang pag-iyak ng dalaga ang siyang naging dahilan kung bakit panandali ang tumigil ang mundo ni Noah. Oo nga at magkalayo sila. Pero paminsan-minsan naman siyang binibisita nito sa Australia. Napaluha na rin siya nang maisip na kung totoo man ang sinasabi ni Arabella, ibig sabihin ay 3 buwan na itong buntis. Kinaumagahan ay nakapagdesisyon kaagad siya na bumili ng tiket pauwi ng bansa. Nang magpaalam siya sa boss niya ay sinabi nitong pwede naman daw siyang makapag-work from home. Doon pa lang ay hindi na talaga siya mapakali at gusto niya na kaagad makauwi. At nang tuluyan niyang maikulong sa mga bisig ang babaeng naging dahilan kung bakit mas naging makulay pa ang mundo niya, pakiramdam ni Noah ay buong-buo na siya. Kontentong-kontento na siya. Naging sobrang emosyonal din ang pamilya niya sa kanyang pagbabalik. Hindi kaagad sila nakapagpakasal ni Arabella dahil ayaw niyang mahirapan nito sa pag-aasikaso ng kasal nila, lalo na't maselan itong magbuntis. Palaging galit sa kanya at palagi siyang inaaway. Kapag ganoon ay binubuhos niya na lang lahat ng pag-iintinding kaya niyang ibigay. Dahil doon ay mas minahal pa siya ng babaeng nagpapatibok ng puso niya at magiging ina ng mga anak niya. Mahal na mahal kita, Arabella. Sa bawat umagang gumigising ako na nasa tabi kita, lalong lumalalim ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa'yo. Mahal din kita, Noah. Kahit natatakot ako, lalakasan ko pa rin ang loob ko na ilabas sa mundong to ang anghel na binuo natin. Anas ni Arabella sa gitna ng pag-ungol nito dahil sa sakit ng paglilabor. Nasa ospital na sila at hinihintay ang paglabas na magiging anak nila. Buong pagmamahal na hinahalik-halikan ni Noah si Arabella. Gusto niya lang din maiyak habang pinagmamasdan nito kung paano nito iniinda ang sakit na nararamdaman. Sa loob-loob niya ay nangangako siyang hindi niya kailanman sasaktan at pababayaan si Arabella, pati na ang magiging anak nila. Hindi niya kailanman makakalimutan ang araw na yun. Ang araw na naging ama siya. Wakas! Muli po ay maraming salamat sa ating mga sugid na tagapakinig. Kaya naman binabati ko dyan si Ma'am Christy Mas from Kuwait, Verly Limon from Athens, Greece, Concepcion Likigan from Qatar, May Lausa Canelio from Saudi Arabia. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Hanggang sa muli, dito pa rin yan sa inyong inaabangang Dear Siren!